Kumusta po? Welcome po muli sa another episode ng How to Great Food. Ngayon po, magluluto naman ako ng Chicken Feet Adobo. Kanina po, nakakita ako sa market ng fresh feet, chicken feet, which is meron pa siyang kuko at balat. So mamaya lilinisin natin siya, tatanggalan natin siya ng balat at mamaya gugupitin ko po yung kanyang kuko. Tapos po, kakailangan natin ng green chili, brown sugar, dried bay leaves, gagamit din tayo rito ng whole peppercorn, soy sauce, onion, oyster sauce, garlic, vinegar. Kailangan din po natin ng cooking oil at konting tubig. So, mas maganda po kung meron kayong gunting. Hindi nyo na kailangan na i-chop pa siya o gumamit ng kutsilyo. So, ikat lang natin siya ng gunting. Tapos po, tatanggalin natin yung kanyang balat. So, ubusin ko lang siya, lininisin ko lahat. Tapos po, mag-i-start na po tayong maggisa. So, ayan po, nagpapainit na po ako ng cooking pot. Maglalagay po tayo ng konting mantika. Ang gagawin po natin, magigisa na po tayo. So, unahin po natin yung ating garlic. Hihintayin lang natin siyang mag-light brown. Tapos po, ilalagay na po natin yung ating onion. So, ayan. Dahil mainit po yung mantika, malakas po yung aking apoy, mabilis na po siyang nag-light brown. So, a-add na natin yung ating onion. Ang ating dried bay leaves at whole peppercorn. So, hindi na natin papatagalin pa. Yung kanginang nilinis natin na chicken feet, hinugasan na rin siya, ilalagay na rin natin. Gigisahin ko lang siya ng mga 2 minutes, tapos po, ilalagay na po natin yung mga natitira pang mga ingredients. So, ayan po, nagisa na natin yung ating chicken feet ng mga 2 minutes. Susunod po natin gagawin, maglalagay na tayo ng soy sauce, vinegar, at ang oyster sauce. Haluin ko lang sandali. Ngayon naman, maglalagay tayo ng sili at mag-a-add tayo ng brown sugar. Maglalagay po tayo ng konting tubig. Again, haluin lang sandali. Lulutuin ko lang siya ng mga 7 to 8 minutes. Tatakpan natin siya. Napakadali lang pong lutuin ng chicken feet adobo. So pag luto na yung chicken feet, pwede na po siyang i-transfer sa isang serving bowl. Tignan na po natin.
So ayan po, luto na po siya. Tapos po, papatayin ko na yung aking kalan. At ready na po siyang i-serve. Okay po, ito na po yung ating finished product ng Chicken Feet Adobo. Napakasarap po nito, lalo na sa mainit na kanin. Muli, maraming pong salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!